Good morning guys! Welcome back to my channel. Today, ang pag-uusapan natin, naririnig nyo ba yung ganitong sound sa ilalim ng pickup nyo? Ito pa. Ayan. Kamusta naman yan? Naririnig nyo rin ba yan? O eto naman. Naririnig nyo? Nakakairita, no? Today, i-attempt natin kung paano natin i-eliminate yung mga nakakairitang sound sa ilalim ng sasakyan natin. Ang model ng sasakyan natin is Strada 2023 GLS Automatic. Ang experience ko is merong langit-ngit or squeaking sound sa ilalim ng pickup natin. Specifically sa likod, sa pang-ilalim ng sasakyan natin. Let's try to find out kung ano ang pwede nating gawin para ma-resolve natin yung squeaking sound na yan at very low or no cost na solution. Let's go guys! Samahan niyo ako. Tingnan natin kung magagawa natin ang paraan. Una, ang pag-usapan muna natin is saan ba nanggagaling yung mga squeaking sound na yan. Marami siyang sources, no? Maraming pinanggagalingan sa pang-ilalim ng sasakyan natin. Pag-uusapan natin dito is yung sa likod ng sasakyan natin. This is about squeaking. Yung lumalangit-ngit, yung parang may pusa sa ilalim. So, saan ba nanggagaling yun? Ang Strada natin or ibang pickup trucks na ang molye nila or ang suspension nila is leaf spring or molye. Usually, nagkakaroon ng friction doon, nagkakaroon ng ingay doon, banda doon. Meron doon sa clamp niya or meron dun sa lalagyan niya mismo, dun sa may madre. Yan, yung sa may bushing, kung saan nakakabit yung madre natin, minsan dun ang gagaling. For some cases naman na malala ng yung langit-ngit, minsan nasa suspension na yung shock absorber. Yung shock absorber natin kasi nagkikis-kisan na yung bakal nila. Kaya pagka umaandar o kaya gumagalaw yung shock absorber, nagkakaroon na ng langit-ngit. Pero this time, ang titingnan lang natin is yung leaf spring natin kasi we're assuming na okay pa yung ating shock absorber kasi nga 1 year pa lang tong unit natin. By the way, ano pala to? In 1 week time, anniversary pa lang, 1 year anniversary pa lang ni Strada sa akin. So far, wala naman tayong issues. Ang narinig lang natin is merong squeaking sound that was way back parang 2 months ago, and I decided na ilagay ko sa vlog natin at pag-usapan natin. Probably makatulong ako sa inyo para ma-resolve natin itong mga simpleng squeaking sound, lalo sa mga medyo bago-bago pang unit. Para malaman natin kung saan ang punot dulo ng squeaking sound na yan, kailangan nating pumunta sa ilalim. Pag pupunta tayo sa ilalim, ang una muna nating isipin is safety. Ano ba yung mga dapat nating i-consider about our safety pagka pupunta tayo sa ilalim ng sasakyan natin para i-check yung mga langit-ngit na yun. Una guys, engage natin yung handbrake natin. Yeah. And then put our vehicle into park. Let's turn off the engine. Para sure hit yung safety natin, make sure ipark yung ating unit sa hindi inclined or sa flat surface para hindi aabante o atras yung sasakyan. Lagyan na rin natin ng kalso para sigurado. Ayan, secured na. Okay guys, pupunta na tayo sa ilalim ng sasakyan natin to find out. Ayan, make sure meron din tayong safety glasses para hindi tayo tamaan ng alikabok yung mga mata natin at hindi tayo mapuwing. Ito guys, ang sinasabi ko sa inyo, ito yung ating leaf spring. Kung makikita nyo, magkakapatong layered na na metal, pero actually yan yung molye natin. Yung madre, kung ano yung nakabolt doon, yung pinakamalaki, kaya tinatawag nilang madre yan. Yan ang humahawak sa lahat ng
leaf na spring, no? And to hold it, meron tayong mga clamps nandito, and then naka U-bolt yan. Naka U-bolt yan dito, and dalawang U-bolt. Tapos ito ang humahawak sa buong ehe or axle ng panlikod natin, no? Okay, usually ang pinanggagalingan ng noise dyan is yung pagbabanggaan ng mga to. Parang nagkikiskisan kasi nga gumagalaw sila. And then yung mga clamps, kasi may rubber din yan, possible doon ang gagaling. Ang ginagawa lang natin is we're trying to understand right now ano yung mga moving parts dito, and ano yung mga pwedeng panggalingan ng squeaking sound o ng langit-ngit. Dito naman sa shocks natin, sinasabi ko, kung worst comes to worst, yung metal to metal, kasi gumagalaw yan, pwedeng yan ang pinagagalingan, or dito rin nanggagaling sa joint, kasi kung saan nakabolt yung shocks natin, nagpe-play din kasi ito, gumagalaw siya, and probably pwede rin dito manggaling. Meron kasing bushing yan, meron ding plastic or rubber na matigas para mag-isolate siya, hindi bakal sa bakal, but metal, rubber sa loob, and then metal para ma-minimize yung noise. Yan ang ginagawa ng mga bushing. Ang titingnan natin dyan is ito, itong clip sa bushing. Ito yung kung saan din nakabolt sa taas, tsaka dito sa baba, and yung mga U-bolt, tingnan natin kung dyan banda, then dito, yan, dito rin, tingnan din natin yan kung dyan ang gagaling. Kung matatanong nyo, saan ba nanggagaling ang mga, bakit ba nagkakaroon ng squeaking sound sa pangilalim ng sasakyan natin, lalo sa mga molye sa leaf spring? Kasi yun nga, mas maraming bakal na magkakasama dyan, mas maraming friction, mas maraming movement. Unlike dun sa coil spring, coil lang yun eh, kumbaga yun na lang nagbabounce, coil. Ito, leaf spring, kaya mas prone yan sa noise. And usually ang pinanggagalingan ng noise or bakit nagkakaroon ng build up is nababasa ng ulan, or basta nababasa ng tubig tumpang ilalim natin, and then natutuyo, nagkakaroon ng corrosion, or yung dirt mismo dumidikit sa pagitan ng mga metal or ng rubber. Ayan, nagkakaroon na ng squeaking sound kasi nga pareho silang walang kadulas-dulas pagka babanggaan sila or nagkakaroon sila ng friction with the movement. Ayan, squeaking sound na, may naririnig na tayong parang pusa, or yan yung mga langit-ngit. Yan ang i-resolve natin today, guys. Tingnan natin kung magagawa natin ang paraan to at very minimal or zero cost. Ano yung pinaka-secret weapon natin para dito sa problema ng squeaking sound? Of course, no? Very obvious. Yan, ito ang susubukan nating gamitin to. Napakasimple, no? Mura lang naman to. Yan ang susubukan natin. Tingnan natin kung mariresolve natin yung squeaking sound. Bakit WD-40 ang napili natin? Una sa lahat, hindi to paid. Hindi to paid na advertisement. This is my personal preference. Kasi based on my experience, long experience with WD-40, yung mga squeaking sound na hindi ko ma-resolve lalo sa mga bike ko, hindi ko makita-kita sa nanggagaling yung squeaking sound, ito lang ang ina-apply ko, and then nare-resolve na siya without secondary application, meaning hindi natin nauulit yung pag-apply natin. Pag-apply ko, and yun na, for the longest time, I think 3 to 4 years, hanggang ngayon ginagamit yung bike na wala yung squeaking sound because of WD-40.
Kaya ako naisip na ito kaya din ang gamitin ko sa pangilalim ng sasakyan natin. Might as well use it. And na-experience ko kasi ito, anti-rust, napoprotektahan niya yung metal from further corrosion or rusting. And then nalulusin niya yung mga tight metal na parang na-stuck na. Kaya ito ang ginamit ko. Ito ang gagamitin natin. Guys, spray na natin to. Yan lang. Dito rin. Hindi natin bubugan lang. Hindi natin mamaya. Spray na natin. Spray natin ito. Right. Nakakalay. Grabe. Spray natin yung guys yung U-bolt natin dito. Masama. Ito guys, sprayan din natin tong clamp na to. Yan. Pagka-spray ng WD-40 natin, we let the WD-40 do its thing.
Hayaan na muna natin siyang mag-set for 5 to 10 minutes bago natin i-test kung nawala yung sound. Hopefully, ma-resolve natin yung sound with that kind of solution. Tingnan natin. Ito guys, pakinggan natin. Kung meron pa tayong maririnig na squeaking sound or langit-ngit dyan sa mga ano natin, sa mga joints and the clamps after natin lagyan ng WD-40. Pakinggan nyo guys ha, yayanigin natin yung sasakyan natin. Ito na, i-shake ko na ha. Nawala. Nanahimik siya. Nawala na si Muning. Okay ba guys? Ayan guys, problem solved. Yay! Nawala na ingay oh. Actually yung kabila, hindi ko na rin pinakita. Inisprayan ko lang din naman. Same exact, similar dun sa kung paano natin inisprayan tong right side natin. Pina-settle ko for 5 to 10 minutes bago natin shinake. So, nawala na lahat ng squeaking sound. Ang narinig nyo lang is yung gasolina or yung diesel natin. Ayan, nagpe-play sa ilalim ng tangke, no? Kaya yun lang naririnig nyo. But other than that, nawala na yung ating pusa, si Muning. Nawala na yung langit-ngit. Effective yun guys. Happy ako na natanggal na natin yung ano, no? Yung squeaking sound na yan. And confident naman tayo na mawawala yun. Kasi nga, 1 year pa lang tong sasakyan natin. What could possibly go wrong except siguro kung kailangan natin i-claim yung warranty sa mga langit-ngit or merong problema sa mga bushing. But so far, itong ating first aid, wala naman naging problema. Successful naman. Okay na okay guys. I hope guys na may natutunan kayo dito. Very cheap way to do it. But of course, always think about your safety. Lagi nating tandaan, i-park nyo muna yung sasakyan natin sa flat surface. Engage nyo yung handbrake. Ilagay nyo sa park yung cambio. Or kung manual kayo, ilagay nyo sa primera. And then lagyan nyo na rin ng kalso bago kayo pumasok sa ilalim. Yun nga lang, medyo may dirty work tayong gagawin. Ayan, nandito tayo sa ilalim ng sasakyan natin. Good thing, mataas tong ating strada. Hindi na natin kailangan ng lifter para makapasok sa ilalim. And pasok naman tayo guys. Alright! Okay na okay. Always support my channel guys ha. Click nyo lang yung subscribe button and notification bell as well. And I'll see you on the next one. Bye bye! Have a nice day!